Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Hello! Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Sa isang entrapment operation, naaresto ng National Bureau of Investigation o NBI ang mayor ng San Simon, Pampanga na si Mayor Abundio Punsalan Jr. At ang kasama nitong middleman umano na si Dr. Ed Dimla. Dinakip sila ng mga operatiba ng NBI sa may Angeles City, Pampanga. Ang dahilan, tumanggap ng bribe money ang mga suspect na nagkakahalaga ng 30 million pesos. Ito'y down payment pa lamang sa hinihingi nilang 80 million pesos. Kapalit ang resolusyon na maaaring mag-operate ang manufacturing steel o kumpanya ng bakal sa mismong lugar ni Mayor. Nagreklamo ang kumpanya sa NBI kung kaya't dinakip ang mga suspect. Pati na rin ang security personnel ni Mayor ay dinakip din na nakuhanan pa ng matataas na kalibre ng baril. Dinala na sila sa NBI para sa kaukulang investigasyon. Ikaw, kabisyo, tumanggap ka rin ba? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, nako, your basic your. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! It's Thursday, August 7, 2025. May munta ka rin tanan. Sa oras na 7:31, kasama niya na certified Playboy Uncle Dago. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas. Mag-pray na mga angkol. Kasama din natin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. With the pinakamayamang babaero sa Pilipinas, Mang Manong! Good morning sa mga kumpare ko dyan. May mga mayor akong kumpare, pero yung mayor na yan, hindi ko kumpare yan. Oo, di ba? Kasi bad eh. Nadamay na naman ako. Bad eh. Yun lang. OA naman, mangikil naman yan. Grabe pangingigil. Imagine Sobrang mo, OA. 80 million ang hinihingi. So down payment 30 million. Tapos pag naipasa na ang resolusyon na pwede na mag-manufacture yung steel company doon, additional 50 million pesos. Grabe. Hindi pare Easy ni Mang money. Kanor yan. Hindi niya pa yan para. Kasi pare, yung mga pare ni Mang Kanor, yung Yung mga pare natin, yung mga naglilingkod talaga sa legit. bayan. Oo, mga legit. legit talaga na mayor. Totoo. Hindi yung mga nangungurakot na mayor. Wala tayo dyan. Bad. Ayaw natin dyan. Kailan siya nadampot ko? Parang middleman yata to si Mang Kanor. Hindi yan. Mabait yan. Nakabarong yan eh. Kabaraw si mayor. Hindi ikaw. Kala ko yung agent. Hi sa mga NBI agent. Shout out! Saludo tayo sa ating mga NBI agent na talagang Siyempre, ginawa nilang agents ba yung kumuha? Yung dumampot? agent ng NBI at dahil dyan sinunod nila yung payo ko at plano. Ano ba Paano yung payo hulihin mo? si Mayor? Ano ba yung payo mo at plano? O yun, Ikaw ginawa na nagsabi nila. sa kanila? Ginawa na nila. Wow, True. galing mo na. The initiative of Mang Initiative mo yon? Kanor. Basic. So, kilala mo personally yung mayor. Hala. Paano mo na malaman na may Ba't something may siya? localized thunderstorm? Kaya pala maulan kahapon. Yeah. Yung NBI, yung NBI. Ay, yung NBI. Klaruin mo Mang Kanor ha. Merong magkakaroon ng ano yan,
Ang violation niya yan, Anti-Graft and Corrupt Practices. Totoo. RA Sobrang OA 3019. naman kasi. Grabe, pati yung doktor na nakasama ni Mayor. So, wala na. Yan ang sinasabi. Tapos na ang political career. Kasi pag ganyan, nabulabog ka na. May marka ka boboto mo na. pa. Markado ka na. Ang dami mong resibo. Ah. Good luck na lang. May mga nakakabawi pero mga ganyan. Ako po. Mahirap yan bumawi. Tsaka yan. Kaya So, tuloy ako pa. payo ko sa inyo, mambabae na lang kayo kaysa mang nikil. Diba ang babaerte na mo? Proud eh. Pag nahuli, proud pa yan. Kunyari, sorry, patawarin. Pero sa loob, shit, nakapambabae ako, ang gwapo ko. Hindi ganun na yun. Hindi, na ganun. trophy nyo yan Hindi eh. na ganun. Trophy nyo Sabi yan. na, bakit? May kasama akong ibang chicks, papalag ka o di out ka. Iba naman. Ganun na. Diba, proud pa kayo? Kayo, wag na mangikil. Grabe ka mang ano, mga playboys, Kung ano tayo magkakasala mag-pray. kayo, pili na lang kayo ng kasalanan na yung parang hindi na NBI ganun. NBI, nabuang sa I. Ano yun? Nabaliw sa I. Ano? Inabasa kasi ako dito eh. Yan, Ano? mga- Ano? Basahin mo, i-share mo. Ikaw lang natutuwa. Ang entrapment operation ay pinangunahan ni IE's Assistant Director Noel Bukaling. Yun. Sila yung Si Agent. Si Agent? Oo, Oh, siya. Hello po, Agent Shout- Bukaling. Magaling talaga eh. Baka bugaling yan kasi magaling. Sobrang bogaling. Hello. Shout out sa mga agent Agent natin na Noel talaga Bukaling. namang Shout out. ginalingan yung trabaho. Totoo. Salamat Kasi, po. Kasi what if nakalusot yung tits? si Mang Kanor yan. Si Mang Kanor may pakana niyan. Kaya sinasabi ko kay Agent Noel Bukaling, andito lang yung sa Labrador si Mang Kanor. Basta yan nakalusot. Di ko sasabihin na magtatayo din ako ng tatakbo ako mayor sa San Simon. Ikaw yung papalit, no? Sabi ko na eh. Basic. Kaya pinahuli. Ganun yan. Para naliligaw ka, siraan mo yung karibal mo. Para ikaw sagutin. Ganun yun. Ganun mga babae. Basic. Sisiraan. Basic. Grabe talaga. Wala nang opsyon eh. Mas gwapo eh. Wala akong panlaban sa kagwapuan. Pera lang. Pira lang. Ganun yun. Ganda ng uniform niya. Ng agent. Ng Babaero ng naman. babaero. May uniform. Sabi, ba't nadama yung agent? Si Mayor yung may kasalanan eh. Ha? Agent, pinag-usapan eh. Oh. Sino ba talaga? si Sabi niya, dapa! Dumapa! Sabi ng palaka. Bakit may palaka dumapa? Uy, guys! Nalilito Diba na ako sa rin. silong may taong nakadapa? Ano naman pakialam namin sa silong nyo? Ha? Ang sabi ng palaka, Kwak, kwak, kwak! Palaka, kwak! Ano yung crossbreed? Ha? Tatay palaka, nanay bibi. Ha? Mayos ka, Tits. Mayos ka. Ha? ano sila nag-mate? Ha? Ano nag-mate yung bibi at palaka? Sabi niya, kukwak. Kukwek. Okay. Tigilan natin to, guys. Hello po sa mga taga-NBI. Kay, Ay, good morning, shout out. RD Eric Mercado, kay Senior Agent John Vincent Bacho, tsaka kay Agent Noel Bukaling. Yo, sir, congrats ha. At na niyan, na talagang nasugpo niyo yung mga Dito ganyan. din ka. May gusto magpadampot dito, sir. Ha? Wag ako. Sir, wag po. Check, keeping you obsessed.